maintenance ng Honda Click with Sir Aris. Alright. Inayos lang itong manubela mga tropa, no? Ayan, no? 3 months old pero inayos na agad yung manubela. Bumigay agad. Bumigay agad. Okay, so nandito pala tayo mga tropa sa may Johnson. At pinapaayos natin yung manubela ng Honda Click. Bali, inalign lang siya kasi para siyang tabingi. Pero nakuha naman sa hilot. Hilot lang yan, Sir Aris. Sir. Hilot lang yan. Parang bata kasi yan eh. Parang bata. Medyo himas-himas Ano yung paa ng bata. Para hindi bingtong. Oh. Bago pa yung motor eh, parang bata nga rin din eh. So tabingi kasi yung medyo tumabingi kasi yung manubela mga tropa, kaya pinahilot natin dito sa Guanson. You know, shout out kay Sir Aris, trusted mechanic natin. Wala lang ibang kagawa dyan kundi si Sir Aris lang. Alright. Nilabas na sila kuling ako na Excited kasi maglabas si Sir noon eh, hindi niya na napansin. Na medyo tabingi. Pala. Inuwi ng tabingi ang manibela. Medyo tabingi, kaya yun, hinilot ng konti. Pero okay naman dahil nagawan ng paraan ng Guanson. Kaya shout out sa lahat ng stock ng Guanson dito sa Anda, sa Cabulinaw. Right, mabuhay kayo. Mabuhay kayo hanggat gusto niya. Pero yun nga lang, pinahirapan sa Saradas kasi sobrang dami pala ng babaklasin. Maraming daming babaklasin mga tropa. Pero ito mga tropa, no, natapos tong problema dito sa manubela, pero nadagdagan. Dahil dito sa pinalitan na manubela mga tropa, ito yung dating manubela. Ito stock up to. Ayun o, sa handlebar niya. Ayun o. Dito pinagpawisan ng butil-butil sa Sir Aris. Maulan yung panahon mga tropa, pero Maulan na. pinagpapawisan si Sir Aris. Right, so ito yung dating manubela mga tropa. So nagpalit tayo ng manubela ng Honda Click. Salamat din pala sa Honda sa pinadala yung manubela. Tawakan mo yung manubela mo. Yan. O, yan na yung iuwi mo sa bahay. Huwag mo yung motor. Hindi ko kunin ng ano yan. Pag-aaralan nila kung bakit na baloktot. Tabingi talaga mga tropa. Tabingi. Kaya nagpapalit tayo. So dito yung bingkong na, dito. Dapat ka nga dito. Hawakan mo yung manubela mo. Taas mo. Yan. At kung nagtataka pala kayo mga tropa kung magkano yung ginastos dito sa manubela, wala po kasi warranty po dito mga tropa, no? So tinulungan po tayo ng Guanson Bulinaw na makapag-avail ng warranty na anong tawag doon? Na nakakuha ng manubela mga tropa. Malapit na mga tropa. Malapit na matapos. Diretso. Wala naman yung dito. Right. So 3 months old pa lang pala itong Honda Click may warang mga tropa na. Pero 3 days pa lang nailabas, napansin na namin na tabingi yung manubela, kaya pinunta agad namin dito sa Guanson. Nagpapasalamat din kami dahil naprubahan naman yung warranty mga tropa. Kasi ang mga warranty lang kasi nito, mga makina lang, makina lang. Saka wiring. Makina sa wiring pa yung warranty, pero
Thanks God naman din sa tulong ng Guanson naaprubahan yung warranty ng manubela mga tropa. Pero sa makina nito sir, may warranty pa rin siya. Oh, may warranty. Meron pa rin. Kahit na nagamit na sa manubela. Oo, sir. Buti na lang mga tropa, no? Na-aprobahan ng warranty nito. Yan, Ano, no? sir? Yan yung diretso ng butas niyan, sir. So, dapat yan, nakadiretso siya ganyan. So, pasok yung kaliwa. Pasok. Pasok yung kaliwa. Hindi kaya mas maiksi lang yung kamay nung nagda-drive. Sabi niya, ang kamay nung nagda-drive, yun ah. Oo. Ah, ganun. Yung tanggal din sir ah. O, sir, kaso nagkaroon na ng ano, Okay lang, sige. pinuwersa na namin eh. Pinalitan na namin yung... Hindi naman lang siguro magkikita. Pinalitan na yung nut. Balik ko. Hindi sir, napudpud na yun eh. Yung ano, eto. Yung sa kanya. Pinalitan na namin. Oo. Yo, what's up tropa? So patapos na pala tayo mga tropa sa pinapagawa natin kay Sir Aris. Ayan o. Sir Aris is in the house. Alright. Test drive na yung mga. Ano sa tingin mo sir? Sir, Ano sa palagay mo? okay na. Kasi ang naging problema nito, yung butas. Ha? Yung butas niya. Ito. Ito Yan, butas. tabingi ang ano niyan, sir. Tabingi ang Butas na. pagkakadali nila. Sir. Ito. Yan. Dapat sana sentro yan. Hindi naka-align. Hindi naka-align. Talagang defective siya talaga sir. Effective talaga. Oo. Yan ang nakikita ko. Kasi dapat ito mga tropa, sentro dapat siyang yan. ganyan. Tignan nyo. Tabingi yung butas niya. So hindi naka-align yung pagkakabutas. So factory defect na talaga ito mga tropa, no? Mabuti na lang talaga sinulungan tayo ni Sir Aris sa pagpapa-approve ng warranty. Kaya napakalaking pasalamat natin kay Sir Aris. Hindi pala naging problema noon. Yung butas niya. Kaya kahit na anong hilot natin noon hindi makuha. Tinignan namin kanina. Oo, parang sagad na siya. Iba yung linya ng butas sa ano ng manibela. Oo. Si Mako. Nandun sa kabila. Kabila yun si Makoy. Honda. Tropa rin natin yun. Tinatanong niya ako kanina yan eh. Sabi niya kay, ano yan, kay Boss Laverne. Ano sabi? Buti na aprubahan. Ayaw nga pala sir, pa-check nga yung kwansa. 4,000 pa no? Oh, sir. Hintayin nyo na lang lumabas yung oil change niyan, sir. Lalabas naman ng pusa yan. Sir, 2.6 pa. Kailangan mong takbuhin, sir. Kasi nakaset siya ng 4,000. 2,600 Oo, pa. sir. 2.6 pa. So matagal-tagal pa. Ay, testing na. Yun, kakalabas na naman sa kasa. Yung pagkakabutas ang ano, pagkakabutas nila kung sa pangyayon niya. Yung itabi niya. Yun pala. Nakuha yung findings. Yun. Ano sir? Okay na? Testing nyo rin. Para ano, testing mo, sir. Testing mo para ano mo, sir. Alright mga tropa, so tapos na po yung pinagawa natin dito sa may Guanson at salamat kay Sir Aris. Ayun at salamat din sa Guanson mga tropa, sa staff ng Guanson sa pag-aasikaso ng
nag-aasikaso ng warranty ng Honda Click ni Warren, mga tropa. Shoutout sa mga babae dyan. Alright mga tropa, so dito na matatapos tong vlog natin. Sir Aris, thank you po. Okay na raw. Amin ka ba, sir? Thank you, sir. Ayun. Bait mo naman. Alright, so dito na matatapos mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga tropa.